Good day, Spero. Shoutout muna tayo. And please, support natin itong mga Boracay Spero natin, mga kaspero. Ito yung mga YouTube channel nila. Ayan. Danny Hereda, Shark Fishing Vlog, Boracay Spear Fishing Adventure at Tutu Rams Official. Pangalawang tira mga kaspero. Ito yung tama niya. Hindi ko na videohan pero napasama. Natama yung pinakabuto niya mga kaspero. Kaya dinampot ko na siya. Namatay rin. Hindi tumagos kasi yung shot. Ilak. May bantol pa itong bahol. Ba? Bantol? Oo. Ano dyan lang ran?